Hello Zone, hey. I have had it with trying to organize all my tasks, due dates, and documents across a million different apps. So, Karaoke TV. Uy, namdi kay Premier di ay. Wala akong Premier. Wala akong Premier. Basta lang ako. Di ma-search yung ano ko eh. Search ko ano din no. Nung ko pa-search sa ang channel, ano pindot yung AD ani. Pastilan. Hello, shout out. Ugod na akong Premier ba? Ugod na Premier na ba? Ha? Premier, ugod na ron. Global Karaoke TV. Hello. May Premier pala ako, pasilan paano ko i-search. Hindi ko ma-search yung Premier ko. Sugod naman oh. Sugod na ron. Hello, mag-love shoutout po. 10 million in the house. Problema ang Premier ko. Hindi ko ma-search yung Premier ko. Ay, 17 million. Ana, kasugod na yun. Sugod nag-Premier na ko. 17 million, shout out. Puntahan niyo muna yung Premier ko. Ay, bihira. Kung mapuntahan yung Premier ko, guys. Paano yan? Kitin sa kanaho. Ito lain. Ayan na. May jacket na. 6 amazing people in the house. We will have shout out po.
Kasugod premier, kisa may musugod na naron. Puntahan niyo muna yung premier ko. Ay, sa dahil na nay. Nung puna ko ma-search, isod unta na ko ring karang channel nga ako ang kuan. Nung po ma-search akong ngalan kay di na pindot ag Amen. Karo gud ana. Sa iyong tamis at iyong linamnam, sold ka sa iyong sarap. Tara! Karaoke TV. Karaoke TTT. 9 minutes. Meron na, ang bayaran na. Ang bayar galing na. Musta ka aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Huwag mong tindihin, nakakaraos din. Magabing mapanglawan, dinadaan sa awitin, nalulungkot kong damdamin, naaaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay para rin kapiling ka, mahal. Musta ka? Aking pang naaalala kung siya may nabubuhay pa, ang sabi niya'y Freddy, mag-aral kang mabuti, tulungan mo
Mali. Pwede na kung makakuan day. Maka show live video niya siya. Slow, ano yan? Ayan, shout out.